po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Ngayong hapong ito ay may ipapakita na naman po si Mama Yeps na recipe sa inyo. Hello po Mama Yeps. Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to, ang gagawin po natin ay isang dessert ng mga Bisaya. Ang tawag po namin dito ay lamaw na buko. Ito na po yung ating mga sangkap. Unang-una, meron po tayo ditong buko. Tapos, lalagyan po natin ng condensed milk, evaporated milk, yung Marina biscuits. Tapos, maglalagay po tayo ng melon. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. Ngayon po, ang una po natin gagawin ay bubuksan po muna natin itong ating buko dahil kukunin po muna natin yung kanyang sabaw or yung buko juice. Ayan. Tatanggalin po muna natin yung kanyang juice bago natin kukunin yung kanyang laman or yung i-shred po natin yung kanyang laman. Tamang-tama po to sa klima natin ngayon dahil medyo mainit na. Yan, napakasarap po natin nitong inumin pagka mainit yung panahon. Ayan po, natapos na po nating nakuha yung juice ng ating buko. Ngayon ay bubuksan na po natin para masimulan na po natin itong ma-shred yung ating buko. Ito po yung ginagawa namin dati doon sa probinsya. Nagpapasungkit kami ng buko. Ginagawa namin kaagad na lamaw. Noon sa probinsya, walang kuryente doon, tsaka walang refrigerator. So, ito po yung paraan namin para makakagawa kami ng dessert. Tapos, simple lang po yung kanyang mga sangkap na hinahalo natin. Ngayon po, ang gagamitin po nating pang shred nitong ating buko, ito po yung ginagamit namin. Pero kung wala po kayong ganito, pwedeng kahit yung kutsara lang po, basta yung pagka natin yung maliliit lang, hindi natin siya, yung pipinuhin po natin yung kanyang pagka tanggal ng laman ng buko. Ayan, ganito lang. Tapos dapat hindi natin isasali yung kanyang tinatawag nitong bagol. Ito yung tawag namin sa Bisaya, yung bagol. Dapat yung laman lang. Pero noon, nung sa probinsya, wala naman kaming ganito. Yung ginagamit lang namin yung kutsara.
Masarap din po tong gawing buko salad. Pero kung nagtitipid po tayo sa budget natin, kahit na ganito lang po, okay pa rin, masarap pa rin to na pang dessert natin or yung pampalamig. Basta siguraduhin lang po natin na yung buko na gamit natin ay yung hindi pa siya matigas, yung bata pa yung buko na gagamitin natin. Pwede naman po yung hindi siya masyadong bata, basta yung kukunin natin yung dito lang banda, yung medyo malambot pa yung nguyain. Dahil yung dito banda medyo matanda na yun or matigas na. Yan, tulad po nito, medyo matigas na po yung kanyang dito dahil maitim na po yung kanyang parang, ano mong tawag dun, yung bagol. Yan. Medyo ano na siya, matigas. Pero pwede pa rin naman. Ayan po, natapos ko na pong na-shred yung ating buko. So ngayon naman po ay hahaluan po natin siya nitong ating cantaloupe, or yung sa Pilipinas ang tawag dito ay yung melon. Pero kung wala po kayong ganito, yung melon, pwedeng hindi nyo na lang po lagyan, or kung meron kayong mangga, pwede din po. Kasi marami naman pong mangga sa Pilipinas eh. Ito, hinahaluan lang namin para medyo maiba naman po. At saka yung masarap din po yung lasa ng yung melon, lalo na pagka hinog na hinog po.
tatanggalin po muna natin yung kanyang buto. Pero dati hindi naman po talaga namin nilalagyan ng yung ganito. Yung pure na buko lang talaga yung ginagamit namin. Pero naglalagay kami no ng yung Royal True Orange. Yun po yung hinahalo namin. Pero ngayon kasi medyo hindi na po kami masyadong umiinom ng yung mga soft drinks. Kaya hindi na lang po namin lagyan. Kasi sayang naman po yung vitamins na nakukuha natin sa buko tapos hahaluan natin ng soft drinks. Mataas yun sa sugar, di ba? So, mas maganda po pagka natural lang. Kaya ito po yung ginamit namin, yung melon. Dahil mataas po yung alkaline nito, so maganda po sa katawan natin. Tsaka mabilis lang po siyang ma-shred, yan. Kasi malambot po yung kanyang loob. Para din pong buko yung kanyang itsura yan. Pagka na-shred na po natin, di ba? Pero kung mangga naman po yung ihahalo nyo, hihiwain nyo lang po siya ng maliliit na cubes bago nyo ihalo dun sa ating buko. O diba, nagkulay orange din siya. So parang nilagyan din po natin ng Royal True Orange. Ayan po, hindi ko na po siya sinagad yung laman dito dahil yung medyo sa ilalim ay hindi na po siya gaanong katamis. Ayan, hanggang yan lang po yung pinakaibabaw. Yan po yung kinuha ko. Pero syempre pagka yung melon natin ay hinog na hinog talaga, pwede nyo po siyang kukunin lahat yung laman niya. Ayan po, ito na po lahat yung ating buko at saka yung ating melon na kinudkod natin. So yan, ito na po lahat. So ngayon, ready na po natin tong timplahan itong ating ibap at saka yung ating condensed milk. So lalagyan po natin siya ng isang latang ibap. Yan, haluin muna natin. Isunod po natin yung ating condensed milk. So, tatansyahin ko lang po siya hanggang sa yung gusto ko na tamis sa ating lamaw. Yan, mga kalahati lang po muna yung ilalagay ko. Tapos, titikman po natin para tamang-tamang tamis lang po. Ayoko po ng medyo or masubrahan po siya sa tamis. Haluin muna natin para matunaw yung condensed milk na nilagay natin. Tapos ngayon titikman po natin para malaman natin kung magdagdag pa ba tayo ng condensed milk.
Yan, tamang-tamang tamis lang po. Yan, sakto na po. Hindi na po ako magdadagdag ng condensed milk. Pero syempre, depende naman po yan sa inyo kung gusto nyo, kung ano po yung preference nyo sa lasa. Tapos ngayon, meron po tayo ditong Marina biscuits or kahit anong cracker po, pwede po nating ilagay. So, ang gagawin po natin ay medyo pinuhin lang po natin siya or ika-crush po natin ng konti bago natin ihalo dito sa ating lamaw. Pwede po kayong gumamit ng Skyflakes kung mayroon kayo or yung Graham cracker. Pwedeng-pwede po yun. Mga ganyan lang kalaki dahil para hindi po siya medyo madudurog pagka naibabad na po dito sa ating lamaw. So ngayon ihahalo na po natin dito. Yan, paghalo-haluin na po natin. Tapos kung meron po kayong ice, pwede nyo na po itong lagyan ng ice para lumamig at para ready na pong iserve. Pero pwede din pong pagkatapos nito ay ilagay nyo sa refrigerator para lumamig, saka nyo siya iserve. Ayan. So ngayon, ito ready na. Pwede na po nating iserve. Ito na po ang ating lamaw na buko na ginawa ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo itong reseping to. Sana ay magustuhan nyo. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!